Uncle, another travel bag na naman yung gagawin natin at pupunta tayo doon sa isang cold spring dito sa Cabadbaran City. Ngayon ay nasa highway pa tayo at dito tayo papasok sa may cruising tapat ng Kumagasgas Elementary School. So ayun mga uncle, dito tayo papasok sa cruising na to. Sabi ni Google Map mga uncle, from Kumagasgas Highway to Lusog Cold Spring ay may 22 kilometers yung distance niya. Then approximately travel time niya is 35 minutes. So let's go! Ngayon mga uncle ay around 15 minutes na siguro yung travel natin from the highway. So dito mga uncle simula na yung paakyat kasi pabundok na to na side. Then sakto din yung araw ngayon mga uncle kasi hindi masyadong mainit. Makulimlim siya pero hindi pa naman umuulan. Ito yung maganda i-travel lalo na pag nagmumotor ka. So ngayon mga uncle ay nasa Barangay Puting Bato na tayo. Then yung Lusong Cold Spring para mga uncle sakop ng Barangay Puting Bato, Cabadbaran City. So malapit-lapit na tayo mga uncle, konting tiis na lang at marating na natin yung ating destination. Ayun mga uncle, sa nakikita nyo nag-overflow na yung tubig galing sa bukid. Uh-oh. Then medyo malakas din yung agos niya. Magkaagira kuya? Magkaagira dia? Ha? Agira? Let's go. Selamat. Ngayon mga uncle ay nasa Tumipi Cold Spring na tayo. Isang sikat din na cold spring dito sa Barangay Puting Bato, Cabadbaran City. So next time ito naman yung ating pupuntahan. So nakikita nyo mga uncle, paakyat na tayo. Dun sa ibabaw nito ay ito yung sikat na view deck din nila dito sa Puting Bato. Ito yung under construction pa na Cabadbaran View Deck mga uncle. Ito yung magandang pasyalan pag natapos to mga uncle dahil nasa tuktok talaga siya. Kung saan makikita mo yung magandang tanawin sa baba mga uncle. Ulang lupa building. Hi mo, hi. Amo dapat. Amo dir na interest dire. Oh, Ato? Oh, pila man? Pila entrance? Jis? Sus.
mga uncle, huminto lang tayo doon saglit para makapag-picture kasi maganda din ang view doon. Doon sa Pulang Lupa View Deck. Budag, sir. Eventually. Yan ang mga uncle, may checkpoint pala dito ang PNP at saka AFP. Naghingi lang din sila ng ID, tas nagtanong din sila kung saan kami galing at kung saan kami papunta. Yun lang naman yung info na kinuha nila sa amin. Ngayon mga uncle ay nasa Lusong Puting Bato na tayo. Then yung palatandaan dito sa papasok sa Cold Spring is yung hindi na simentado na daan mga uncle, yung ating dadaanan. So diretso lang tayo. Entrance eh. 20. Malapit. Pagdala og pagkaon daplin sa suba, kabalo mga ginili. Pagdala og ilimnon nga makahubog, paglabay og basura bisan asa. Okay. Reminder mga uncle, sabi dito, alagaan natin ang kalikasan, tsaka mahalin natin ang gawa ng Diyos. Din sa mga ipinagbabawal nila guys, una ay bawal magdala ng pagkain malapit sa sapa.
Then pangalawa is bawal magdala ng inumin na nakalalasing. Then, next is bawal magtapo ng basura kahit saan. And thank you. Welcome to Luzon Cold Spring. Bugnaw pa sa iluminasyon. Ay, naganindot ba sa buwan? Ganay namin ba ng biyahe? Pero ikaw, buwan ba ka ng weekdays? Weekdays ay weekdays. So weekdays ko. Ngayon mga uncle, time check 10 AM na ng umaga. So wala pang masyadong tao kasi weekdays din ngayon. So ito mga uncle, isang maliit na cool spring, try natin maligo dito. Sobrang lamig ng tubig mga uncle. Wow. So ayun mga uncle, ahon muna tayo. Kasi sobrang lamig na ng tubig. Tapos umulan pa. So ngayon mga uncle, explore na natin tong buong paligid ng Cold Spring. Ang kagandahan dito mga uncle is hindi pa siya fully developed. So hindi pa masyadong um, wala pang masyadong bayaran dito na mga amenities. Yung entrance lang yung babayaran nyo, at kung halimbawa may cottage din dito, 150 yung per cottage, pero ma-advise ko sa inyo, pwede naman kayo magdala lang ng upuan or yung kahit ano, katulad nitong pamilya na bagong dating mga uncle. Nagdala lang sila ng kanilang mga upuan, parang pang camping na style. So libre na. Bali entrance lang yung binayaran nila mga uncle. Then advice ko na rin sa inyo mga uncle, magbaon na rin kayo ng pagkain. Dahil
ang tindahan dito is walking distance pa. Nagtitinda lang dito malapit sa entrance pag weekends, pero pag weekdays na wala masyadong tao, hindi sila nagtitinda dito mga uncle. So ito yung cottage na sinasabi ko sa inyo mga uncle. What's up mga uncle? Ngayon ay pauwi na kami. Sobrang lakas ng ulan kanina. So nakikita nyo nagpa-fog pa yung bukid. So yun lang mga uncle sa susunod na road trip natin. Thank you and God bless. Don't forget to click like, share and subscribe.